Pinoy Bus Driver TV. May upuset, pagkakang hapon. Masat mo, tayo. Dito tayo sa Yabong, Samar. Alas 3:07 ng hapon. September 16, 25. Alin. Oh, Karita no? sa Marita. Dulo. Stop. Over. One way ticket. May atbang sa Monico nga guwan na diversion di pa nga na Babat ngon. ha? Babat ngon. Babat mo? Babat mo
Kwarta. Gusto man. Puro siguro sensyo. Ikatong munisipyo. Mga koleksyon mo. Sensyo. Oo. Tapos no? Merkado. Sako, gano'n. Karga atas, sako. Sako no? Oo. Kuan, 25 kilos man.
Buhay, wala na buhay. Yung tira ka muna. Huwag yan. Ano sa'yo? Yung maling ilaw. Wala na. Yo, banana chips. Ayan niya lang. Sila lang. Huwag tira ka muna. Nasa kasi wala na wala dyan. Nandun, nagtatagay. Nag-20 lang. Hindi na tinda. Tinda na pasubo sa tagay. Hindi maubos. Nakaupo na. Hindi maubos. Sige. Yan, ma'am. Dalawa. Punta lang kung sino bibili. Ay, pasalubong na ha. Pinyato man eh. Punta lang kung sino bibili. Pasalubong na ha. Pinyato man eh. Pili ang pao. Madam, pasalubong na. Pinyato man eh. 20-20 lang. 6 sagdaan. Pasalubong na ha. Pinyato man eh. Banana chips. Pinyato man eh. Pasalubong na ni. Pinyato man eh. Pili banana chips. Pasalubong. Ay, pinyato man eh. Banana chip. Pasalubong na. Hindi mo daan mo. Puro maraming ano dyan, kung bueno. Wala. Wala. Kabuena mo, wala. Dito pa doon sa may ano. Puntang buwan. Buwan? Marami. Oh. Saan? Buwan. Anong buwan? San Jose de Buwan. Ako lang. Oo, dito sa may papunta Purunggan. Pero meron. Pera mo. Mabuhay doon. Oo. Dito, hindi siya mabuhay doon. Wala na yan dyan. Pag hindi ka nagbono. Oo. Matumon. Ha? Matumon niya. Hindi siya mabuhay niya. Mo ba?
So, nakakalit na yung mga pagkakang taon. Mga sariwa. Kahit may baka na ito, ano na mga bunga. Ah, Ha? 35 lang man, tatlo isang daan. Ha? Ma. Pili. Wala nga ma'am. Pare na yung kalsada. Ito yung bakal, yung baka mamaya. Walang bakal ba? Oh. 90% lupa. 10% bakal. Alam si Dumbok. ha? Alam niya, agad. Ah, ya. Bata-bataon. Lawan. Dumana yung ultramag, di ba? Andito na? Nandiyan na? Oo. Nasakyan mo? Na, hindi. Ano na lang sa'yo? Ah, nandiyan na sa unahan. Oo. Ultrabus. Meron siguro sa wala, no? Na. Ano po? Ang sawa. Ang gusto nila masuk eh. Bugnaw. Kakaduk ko yun ba? Bangal. Sabi mo, saan ka baba? Labangan? Oo. Palayan ang palayan. Ito plano. Oo. Napasubo doon sa nagtatagay. Ayun doon. Oo.
Yung mga kita. Hindi na magpipinta na yun. Kaya yung asawa nun. Nagtitinda rin ang asawa eh. Dito na rin. Oo. Pero ano lang sa tabi? Oo. Hindi magkakatagat. Ay, hindi. Nagsasama yan ako sa Panada. Ah, ikaw lang din gumagawa niyan sa'yo. Oo. Inambangan Samar. Samar. Kaya mo. Inambangan! Inambangan. Yung inabangan, sama baba. Inabangan, sama baba. Saan daw? Para lang ha, para. Para lang kayo, para.
Dito lang? Dito lang lang. Ha? Dito daw lang. Tabi lang ha.